Hello, what's up mga kapangit? Nga magtuturo ako ng intro. Paano nga ba mag-edit ng intro? Gamit ang Game Master at text animation. Tadaan! Let's go! Una, pupunta muna kayo sa text animation. Kung wala pa kayo nito, mag-download na kayo sa Play Store. Libre lang po yan. Ngayon, start nyo na. Type nyo yung mga pangalan ng ex nyo. Yung pangalan pala ng channel nyo. Si Trey. Check. Play. Yan, pipili kayo ng mga fonts dyan. Fonts lang po yung pipiliin nyo dyan. Yan, mga ganyan. Pero yung background natin is black. Kakailangan natin ng black na background. Mamaya ako ituturo sa inyo yan. Basta sumunod muna kayo. Tapos dito sa gilid, may makikita kayong setting 3 dots. Tapos piliin nyo yung landscape. Pwede nyo yung square. Pero sa akin square kasi. Tapos pili ko ng size ng graphics. 1080 or 720p. Pwede na yung 720p. Okay. Pili tayo ng mga gandang graphics. Pasensya na sa kasama ko, maingay. Tapos sa taas may makikita kayong logo ng memory card. Save nyo doon. Tapos save as video. Pupunta muna tayo sa ES File Explorer. Hahanapin natin yung file. Pangalan ng folder is Text Animation Maker. Ngayon, i-move natin yan. Ito yun. Hold nyo lang. Hold nyo lang guys yan. Hold nyo. Yan. Tapos cut. Doon sa may local, i-X nyo yan. Tapos punta kayo sa memory card nyo. Scroll down. Game Master folder. Export. Tapos sa baba, may nakalagay na paste. Yan. Makikita nyo, nandun na siya. Okay, back tayo. Okay, create muna kayo ng blank. Tapos 16 by 9 landscape. Kung yung mga video nyo, landscape. Tapos check muna natin doon sa media. Yun, storage. Sa internal. Sa folder. Game Master. In export. So yun yung video. Check. Play muna natin. Pang intro na yan guys, pang intro. Pero iba ang gagawin natin dyan. Remove muna natin yan. Sample tayo ng mga video. Pili muna ako. Ito. Sa media, dito sa layer muna tayo. Click nyo yung layer, tapos may makikita kayong media, effect, overlay text, handwriting. Pero media tayo. Tapos doon sa storage, internal, folder, Game Master, export. Click nyo yung video. Check nyo. Pag plinay nyo, makikita nyo na hindi transparent yan. Paano nga ba mo gawing transparent yan? I-click nyo muna yung video sa baba. Scroll down. Tapos hanapin nyo yung blending. Click nyo yung blending. Dalawang pagpipiliin nyo dyan, screen. Pero halata yung graphics sa likod. Doon tayo sa light. Yan. Nakikita nyo na wala. Check natin doon sa taas. Subukan natin i-play. Diba? Transparent. Yung makikita nyo lang dyan is fonts. Click natin ulit sa baba. Pwede natin palakihin yan. Click nyo lang tong arrow sa baba. Tapos hold nyo. Yan. Pwede nyo rin i-move. Gusto nyo dito sa gilid. Sa taas. O dito. Sa gitna.
Check nyo yan. Try natin i-play.